may naman Oh, no, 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 no. kalayo. Na lang bisita ko rin kapag. Naging paligtigas sa mga kwana. Ano yung gano'n? Ah, doon at bisita, nag-inulat na kanina pa ito. Pero lutak, Tanga yan? Hindi nga umaya pa maluto kayo. Paano yung sabi? Balik tara. Kaya di naging buro balikad ko na yun kanina pa. Wala ka susod ba? Das nalay ito masura, diripat na lolo ko lugod. Relax, sinataya mo naman lalinit na doon. Oo, nag-inulat na yan. Masang dilat ng mga bisita. Tatakbo ko lunayan niya na bangus. Amo tira gininulat Tira, na yaw, yaw. bangus. Bus! Ini, umaya maluto. Tanood yan Oh, ito. no, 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 Oo, no. di, babalikan ko ng duro. Isawsawan naman yan, kanyang kayo masawsawan. Amo nga yung gininulat na yan, ako ang bangus. Lagi maluto. Makarahang itin duro. Damo na ba ito? Damo na gudit bisita nga da. Sige, pala to lahat talaga rabisan lang mga 2 minuto. Di na di maya kayo, kaya puro balikan ko na. Kaya, Maluluto na ko rin, di na maya. Tapos kayo nangingitom na nga ng tilarom. Di na maya, maluluto na niyo. Babalikan ko na. Di na maya, sige, ulat-ulat na nagpunta yung talagang duro. Sinayag na rin ito, balik na, balik. Balik na. Oo, balik. pagbalik ko dapat ito, luto na ko dito kay amo tira gininulat na sura. Oo, kayo arit ka lang, nagkakalorong. Kadamo ko na niya. Wala kay ka lang, nagkakalorong. Kadamo ko na niya, nga muli ka pinibalik ba? Barinig kita sa mukha eh. Malinaw sa momok na. Very good. Nga muli, yep. Well. Yes, ini, very good. Very kang kakalorong lagi sungo isgan na kininira nga to. Tuloy kuya ma. Tulo na nakauras maripat kaluluto. Kayo, ginaringan ko, nabutahan ko ng petrol, lugar sa uwi na mga kahoy, amad. Kayo, litlutot ka, ilarom lahat mo, baudiri ko. Kanina pa ko dira naginulat. Awan naman, papakaulong ko na natira ng ilaw. Ilaw. No, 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 no. Mapapaulipisyan ko ng mga bisita. Pauli na tira pa pauli ako. Amo ko tira gininulat ito na mo kaluto. Marasa ko no. Very good. Sir kayo, ilaw palagi, o di pa naluluto. Ilarom palat bawaray pa. Ano man ba? Pulpul tala ni raw, ano? Palta nga. Matulo na ka oras adto na inobya na nga niya da. Mangunguli na day tira. Kayo, pag-aaring lagi, o di rin ako kuhan, kalayo. May maluto. Napaparong-parong, ambot kaya ninyo. Ano, bapalamon ko na raw. Bobo palat luto, ilarom di rin pa, o. Daw. Ano man, o kita do. Ano? Maray ko din eh. Miskang guda na trabaho ni mo. Ano, kapte. Mapala kung kapte nga di kapte. Kapte, madali ila. Napala ko na rin. Ano ya? Ano pag yan mga totoy? Wala lagi makabiling na rin kumadto na ako. Ano dadali ko tira? Nagdadali. Kanina pag nagdadali. Maray ko din na sabba. Maram. Maray ko din klaro. Usag sila na ito. Inalito. Wala muna na natira nilo. Dahil di na alam meron. Maram nga hindi naluluto kayo. Kalayo. Ka na rin lagi. Ah? Kapamiling ka. Walang makabiling na rin. Hindi na alam magtira mga bisita man yan ito. Wala muna na natira nilo kayo. Di na rin. Naluluto na ako magtira yaw. Usag ito.